So what's up mga kamaster? Ito ngayon ang maangas na unit ilabas natin. So, tabo motor, Kawasaki Barako 2. Yeah. Bay dapat yan. What's bad? Ayan. Merong Superman logo dito. Yeah. Superman na malungkot. Ano nga to? BF mapayapa. BF mapayapa. Ayan. Shout out sa mga customer natin dyan sa BF mapayapa. Koda. So, ayan ang kanyang Mabs. Pwede naman tapalodo. Yan, stateless. At meron pa talagang support hope. So, sipay niyan. Yeah. Sisayot ng bubong. Stateless din yung bubong niya. Yeah. Stateless. Lahat stateless yan. All body stateless. And meron pang customized sticker na mag-guard. Yeah. May Dennis Titak naman yun. Yeah. Sticker. Pili ba yung gas dito? Ikit. Bakit? Yes, di talaga mahuhulog yung Paparay. Dapat sikat. Same bad dead. Ayan. Ano sa ilaw para hindi kasi ito masabit pagka bumababa yung upright. Balik. Ayan eh. Ayan, shoutout kay Kuya. Ayan, salamat. Ito, loyal customer natin yan. Yeah. Pero, diba? May hati dito guys. 25 lang pagawa. Minato na palit na naman siya ng size cam. Paano pa yun mo? Pangatlong pagawa niya na. So yan ang masok to, yeah. Kawa, for stainless. Ano, kasalipat ka na. Hey, buka lang. So maraming salamat guys. Don't forget to like, share, and subscribe. Thank you so much.